Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng ice cream na mango flavor. Ito na po ang mga ingredients sa aking gagawin na ice cream. Unang-una, mangga, honey, Nestle cream, condensed milk, white sugar, 1/4 po ang gagamitin ko. Kasi ayaw ko po ng masyadong matamis na ice cream. At ito na po mga mamamayang, uumpisahan ko na po ang paggawa nito. Ngayon po ay ilalagay ko lang po ito sa loob ng blender, itong mangga. Para po ay ma-blend ko na ito. Ngayon po ay kailangan na po itong i-blend. Ganyan po dapat mga mamamayang ang itsura ng i-blend natin na mangga. Ngayon po mga mamamayang ay gagamitan natin to ng machine para maging heavy cream ang ating Nestle cream. Ngayon po ay maglalagay po ako ng konting asukal. Ngayon po mga mamamayang ay maglalagay na po ako ng condensed milk. Mga 3 kutsara po. Ngayon po mga mamamayang ay maglalagay na po ako ng 2 tablespoon na honey. Ang palambot po ito sa ice cream para hindi siya mag-ice. Yan po.
Mga mamamayang, ganito po dapat yung magiging itsura pag gumawa kayo ng ice cream. Dapat po ganito ang texture. Kagaya ng ice cream na nabibili natin sa tindahan. Di ba ganito po ang itsura? Ngayon po ay ilalagay ko lang po ito sa refrigerator ng mga 3 oras. Tapos mamaya pag naging ice cream na talaga ang kanyang itsura ay ipapakita ko po sa inyo. Yan na po mga mamamayan. Ilalagay ko na po siya dito sa lalagyan ko ng ice cream. Pagkatapos po nito, pag mukhang ice cream na talaga ay saka ko na po ipapakita ulit sa inyo. Ayan na po mga mamamayan, tatakpan ko po siya para ilalagay ko na po sa loob ng refrigerator doon sa freezer. Yan po siya. Ito na po yung ating ice cream mga mamamayan. Kukunin ko lang po ito. Pagkatapos ko po ma-overnight ito kasi mahina po yung aming freezer kaya pina-overnight ko na lang po. Ayan na po siya. Tsaka mga mamamayang, yung all-purpose cream po pala ay pwede pong ilagay nyo po muna ng 4 hours sa freezer. Tapos tsaka nyo gagawin kapag 4 na oras na po. Yan po. Tignan nyo po. Tapos kayo na pong bahalang mag-adjust sa tamis nitong ice cream nyo. Yan po. Tignan nyo po. Ang bango-bango niya. Yung mangga, maaamoy mo talaga. Ito na po mga mamamayang ang aking ice cream na mangga. Ayan na po siya. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabing mabuhay.